So part 2 po ito kasi medyo may nag-interrupt kanina, may tumawag. So tutuusin po ito ng part 2 natin sa ating fourth session therapy. Ayan. So nakapokus po ako sa kanya lower limb. So kanina, ginamit ko ng sit up. So yun po yung kanyang lower limb. So ito po 20, tag 10 po per set po. Tiglop. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes? Movement ang ulo ha? Kailangan, movement ang ulo ha? Sige. So, nakita machine ko, medyo malakas na. Try ko mag-30. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. So 30 na yung ating ngayon. 30 na ha? So nung nakaraan 20 lang, 9:30. At kami ng 10 ngayon. So sa third session namin, so 30 na. Bakas na. Tatayo ko na. Ayan. Kabila tayo ngayon guys. Ayan, dito po tayo sa kabila ngayon. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Out. Lalit ba yan? Islam? Good. Thank you, Lord. Woo, thank you, Lord. So, nakatin na kami ngayon. Salamat po, Panginoon. Yes, amen. Sabi mo, lalakad ako. In Jesus' name. Woo! Praise God. So again, second set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. And good. Ano kaya? So 20 na. Last na lang tayo ha. Okay. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Good. Send some sort of mistake. Hop. Twisting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. So guys, use lang konti. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Whew. Yes lang. Kaya pa. Saset pa. So, 30 tayo kuya, 30. So, lower knee. Sit up mo. Plus 5. Plus 5. Stay. Okay, last. 16, 17, 18, 19, 20,
21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 28, 29, 30. Roshi, front card. Ayos lang. Kaya mo? So, massage tayo. Massage. Motion natin. Motion natin. Kaya ito ano? Ha? Hindi na ako kuya. Tutok yun eh. Sige. Bilis, bilis. Bilis. Bilis ha. Bilis. Yan! Yan, bilis! Yan! Sige. Very good. Bilis, bilis. Okay, good. Pa, bilis. Bilis. Bumilis na, no? Oh. So, bumilis na po yung kamay niya for fourth session, ha? Kita ko natin, eh. So, bilis na, no? Ayos? Ha? Oh, ba? Oh. Here. Pasabay, pasabay. Pati na, pasabay, pasabay. Sabay, sabay. Yan, pasabay, sabay. Very good. Okay, sabay. Oh. Baba, sabay, baba. Taas, sabay. Okay, sabay, sabay, taas. Baba. Okay, baba. One. Mabilis, sabay. Yan. Yan. Galing naman. Yun. Galing na. Sige. Galing naman po yan. Ayos ba? Oh. Wala si teacher, sayang. Di na ba si teacher, oh. Na. Sige mo, ha? Okay ba, kuya? No, thank you, Lord. Thank you. Ako, ang tagal ni teacher. Bumaba na po yung blood pressure niya. Tagal mo, teacher. May pang nag-start. Ay, okay. O, tinan mo. Dito ako magugulat. Oh, sabay, mabilis. Oh, sige, sabay. Oh. Oh, ano ba, ha? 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 Oh. Mabilis na. Oh. Sabi mo, thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh. Hindi na kami, teacher. Late ka. Okay. Hindi, kasi kumain ka naman. At saka ano po, medyo masama ang pakiramdam ko kanina. Pero ngayon okay na. Okay ka na. Nakarest na ako. Napagod ako sa kanya kanya madaling araw. Nagpatagilid po kasi. 30 na po yung ginawa namin. Panoorin mo mga sa YouTube. 30 na po. 30 na. Ano na tayo, ha? Ayun na po yung ating improvement. May improvement na. Ayan po. Puro, tapos 10 po, 30. Malaki na po yan, ha? From 5, 10, 30 na po tayo. At eto po, bumilis na yung action niya. O kaya, bumilis na to. O galaw mo. Open close. Yeah, sige, push. O, gusto mo mabilis, ha? Taas mabilis. O.
Ang bilis na, oh. Ah, ang bilis na. Ano kaya? Ang bilis na siguro. Ayaw pa magpa-short kahapon. Buti yun, siya na nagsabi. Mag-short. Nagsashort daw siya. Siguro yan, mag-short. Na-empty activity tayo. Punto mo na eh. Sabi lang. Ay, ito ko muna sabi lang. Ito ko maupo lang. Sabi lang dati. Ito sabi lang. Sabi lang ako dito. Ito ko po. Ito ko po. Ha? Sabi lang. Tabi kayo. Yan. Yan. Tabi lang. Tabi lang kayo. Para sa YouTube baka dali kayo. Yan. Dati lang ni Nay nagkumain. Nag-break time. Yan. Tapos na po yung mga part. Opo. Ano tayo? Masasya po tayo. Iba ko na, no? Yun. Maraming handa si Jonathan na. Hindi po, ano lang, kasi yung mga kasama niyang driver, tsaka yung mga konduktor, pinadalan po niya ng mga pansit. Gawa ng asawa niya. Ewan ako mga ulong tayo ni Nanay. Ako ang uli. Ako ang uli. Ako sige, ako ang uli niya. Ako ang uli. Sige, ako ang uli. Oo, ito na. Bato ka mo, matukan ako ng ulo. Eh, di mawakan. O, yan na, mawakan mo yan, ha? O, yung ulo niya. O, yun. Controlling pa. Pwede mas control. Pag-disappear pa lang yan, no? Baka sabi dito. Mga next shoot, yupo tayo natin siya. Makakatayo na yan, makakalakad na. Sige, okay, no? Hindi na high blood, ha? Huwag mo itong Ano ulo mo. pong blood pressure niya? Baba ng konti. Mga ba? Nilagyan ko siya ng catapressol dito kasi kanina, hirap na hirap siya. Kaya mataas ko lang. Kasi Kasi yung mga binabaloy niya po, huwag yung makatakot, huwag yung action, yung comedy. Kasi na-absorb niya po yung galit, na-absorb niya yung emotion, yung ano lang, for mga Christian song. Huwag siya pag pelikula. Kaya huwag ang pelikula ha, kasi na-absorb niya yung galit. Ha? Kasi pag yung galit ng bida na po eh, stress siya. Kakagalit din siya eh. meron pa po? Kunti Meron pa dun. nila mo. Gagalit siya pag yung bida na inaapig bida eh. Mahilig po yun sa action eh. Dapat lalabas ako ngayon, bibili ako ng gamot. Mamaya na lang siguro. Ito po, mabango din. Ay, ibang amoy pala nito. Pero pwede. Healthy lotion, human nature. Sige ko yan. Ang ganda. Pas mo ka. Pas mo ka. Wala pa raw si ni Jem eh. Bakit po? Ano po? Ano matawag siya? Si Josh. Hindi po, si yung junior, tinawagan ni Jonathan. Hinihintay daw po yung isang anak darating sa kanila, susunduin siya. Uuwi daw sila dito. Ano ba sila? 4 lang po. Yung junior niya po nasa Pag-asa. Yun yung susunduin nung bunso ko para makauwi daw dito. Birthday naman din pala ni yung manugang ko pong isa, birthday naman sa 18. Magkasing edad sila eh. Ay, may birthday ng August, no? Ang galing naman. Ay, ang cute ng baby. Sweetheart niya si Faye to si Faye. Yung may birthday na. Apo. Ako niyo. Apo. Pampito. Tuntua doon sa baby.
Nagsasalita na siya, tatay. Yee! Nakakatuwa yun. Magsasabay kayo magsalita, tatay. 2 years old na po ito eh. Hindi pa nagsasalita. Baka bukas maaga tayo ha. Opo. Mga 9:30 to 8 tayo. Linggo. Opo, kasi isa lang po post mo yung linggo. Hapon yung iba. Pagka linggo maaga. Para may exercise ko yung exercise. Kailangan mabata ka na tayo. 5 session na tayo ha. Kailangan medyo na-improve na yung ano mo ha. Jerwin Pineda naman to, 40 years old. Meron kayong pasyente po, Jerwin Pineda. Opo, meron po. Ito, ilabas. Yan ako. Wala lang po sounds ha. Kasi marinig sa Opo. YouTube natin. Mamaya, panalo mamaya to. Jerwin Pineda. 40 years old. Nakita niya po. Yung YouTube na. Yan o. Ayan po, sige po. Yung po yung ginagawa namin, pala upo na siya. Gagawin din namin tatay yan. Yun yung sounds, sige, wala sounds. 40. Bata pa, no? Malaki din ang katawan, no? Ano po to, stroke din? Stroke po yan. Marami na pong nanggamot dyan. Hindi na malaman. Kaya lang po medyo palakad ng therapy sa kanya. Dahil sa mahina kasi may sugar. Mataas din po siya. Sugar eh. Meron din siyang maintenance nito. Ngayon po, nag-low carb siya. Parang nahihina siya kasi low carb siya. Oo nga. So ito yung iwas natin kay tatay ha. Yung sugar ng kanin. Pwede nga lang yung Lucerna na lang. Huwag ng kanin eh. Yan yung push. Okay, sabaw lang at saka konting kanin. Wala to. Opo. Buti nga, lumiit na po yung tiyan niya eh. Malakas na po dito niya ha. Nakita niyo po. Ayun, lakas na po yan oh. Oh. Minahato ko, lakas na. Kasi pa. Oh, kasi pa. Yung power na oh. Oh. Sinipa na nga niya ako kanina eh. Ay, iwasan magalit ha. Huwag magagalit. Kasi dugo akit sa ulo ha. Iwasan na magalit. Yan, mainitin ulo niyan. Oo, iwasan na. Lalo na po hindi pa yan na-stroke ulit na may bago. Panay ang sigaw. Kasi akala niya okay na siya. Dahil nga naka-recover na siya. Naramdaman niya, lumakas siya eh. Yun, nung lumakas din yung pagsigaw niya, palaging sumisigaw. Yun, important siya. Tapos nagpapagod na, nagbubuhat na. Yun, yung problema. Tinagawa niya yung bakod na yan. Pati siya, pagod. Ay, po yung gawin natin sa kanya, ito nakakaupo na po siya. So that is our next program. So itong next 2 weeks natin, group bed therapy program po ito. Bedridden, ito aming Ilang session na po niya yan? matagal-tagal na po yun. Kasi nakapat sa therapist eh. Bukod po sa akin. Pangapat na po ako. Ito yung last therapy niya. Marami siya lang, parang po siya, naghanap siya ng lunas talaga. Naghanap po sila ng therapist na wala makita. Kung saan siya pag-bukti ngayon. Paano po kayo nalam? Yung napalakad ko po, nirepair ako. Naghanap siya ng therapist, napalakad. Referral talaga. Sabi niya, sino pinagpapagaling sa inyo? Sabi tayo magkakapweng. Pakiano po. Yun. Napadaan ako kayo sa pasyente ko kasi pag yung pasyente ko, tinadaanan ko po yung pag magagaling na. Kinukumusta ko. Sabi niya, hinahanap ka na ito. Punta natin, sabi ko. Ayun, pinuntahan namin. Nilita ko ng programa. Sabi niya, ganti yung programa. Tuloy mo. Since nakakalakad naman po siya, hindi po siya araw-araw. Kasi nakakalakad na po eh. So 3 times lang po yung mga pag nakakalakad na. Ito kasi, gusto ko siya.
Pag nakakalakad na yan, magbabawas tayo. Pag doon tayo magbabawas. Kasi hindi na pwede nakakalakad na eh. Malulugado na po yun. Relax yung paa niya. Galaw mga tayo, galaw. Galaw, galaw. Ito wala. Galaw na, di ba? Malakas na. Piniprep ako ng mga joints yung muscle niya para pag tayo niya, malakas na po. You know? Malakas na. Tatayo na ito. Gusto mo tumayo? Tayo ba tayo? Sama? Oh? Gaha mo na. Gusto mo tumayo? Oh? Ano? Deal no deal. Okay. Yeah. Stop. Ano ng mga paksyon Linaw ng pau. Pero kasi, pag ginagawa ng mahina pa, sumasakal. Kung tumayo, yung mga ano natin dyan. Jonathan ba na yun? Waging ko. Tawagin niyo po. Susunod na tumayo. Jan? Ay! Jonathan, kumakain ka pa? Papatayo daw sa tatay. Subukan lang kamo. Papatayo. Subukan lang, subukan. Tatay. Guys, susubukan namin tumayo. Ha? Alalain tayo ng birthday boy. Si Jonathan. Birthday na ngayon. Dali lang daw. Sino? Tayo kita. Gagawin ng technique. Huh? Tiga. Yan. Whoosh! Galing, galing. Whoop. Ikaw na lang, Let. Ano po? Oo. Okay. Itatayo daw siya. Tiga. Bigyan ko siya discard dyan eh. Inahatak sa ano din. Sa kumot. Sa likod. Meron po siya ano eh, yung... Ayun ako mo. Taas ko. Isa si Jojo. Si Jan, ay ito. Sila na lang. Halika. Halika. Si Karen, alam niya. Halika ka rin. Expert si Karen. I-testing natin yung makakatayo lang siya. Doon sa gilid, no? Dito ba sa gilid? Dito mo siya. Tara. Ano po gagawin? Gusto natin dito. Iuso niyo po si Daddy. Dito. Tita, no? Yung kagaya nung kagahapon. Ibababa Naibakan siya dito, doon. tita eh. Sa bewang ni Tatay. Ito. Sige. Lari ako. Ito. Superwoman po itong mga ito. Wait lang. Bababa mo si Tatay. Ngayon pa baba. Ito may baka na. Yay! Sige. Oops. Kaso mo yan. Hindi. Dito ay. Dito ko po. Sa para. Dito kami. Baba kami niya. Brad, gusto ko upo ka. Upo ka. Baka mo ako ha. Sige. Sige, 1, 2, 3. Tara, sige. Yan. Yan. Okay. Yan pala yung sindalan, pwede. Yung pa makita mo. Nakadusol siya dito. Nakadusol pa siya dito. Para Tay, kuya, power ha. Ay, dito power. Dito tayo. Pagkakit na siya. Hindi ko sabi na kayo. Sige, yakan ko po siya ng konti lang ha. Tulungan niyo ako ha. Para magdawit pag tayo niya. Okay. Kuya, gamit power ha. Lakas ang gagamitin mo dyan ha. Okay? Ito ba yung stroke? Ito ba? Hawak kasi tuhod. Pero ito yung erase. Hawak sa tuhod ha. Huwag sa kamay na. Sige. Sige. Kuya, tayo ha. Ready, 1, 2, 3. Sige, tayo. Okay. Ganun. Hindi, ganyan naman tayo. Palo muna. Yakapin mo ako. Yung tuhod ha. 1, 2, 3. Sige. Okay na? Yan. Ilang segundo lang, pwede na yan. Kuya, gamit ka ng power sa paa. Okay? Upo ka. Upo. Isa. Yan. I-resting natin. Kuya, gamit power ha? Gamit mo yung pirasa mo ha? Sige. Buti na kain ako marami ha? Hindi ba? Whoosh!
Sige, gamitin mo, gamitin mo. Yan, sige. Gamitin mo. Gamitin ang power. Yan. Very good. Opo na. Yan. Opo na. Kaya? Ayos ka lang? Yes. Sige. Umiligkas ba? Oo, kailangan tumigas ang buto niya. Madagan suwa siya. Nakakaupo siya na. Uy, galing ah. So, kuya, ganun yung ulo mo. Yan, ganun yung ulo mo. Kailangan tumibig ka sa upo. Ha? Tapos, eto, gagamitin mo ng power, ha? Para susunod, mga ilang linggo, paliliguan ka na. Ha? O, isa pa? Sa tayo? Oh, susunod na matibay, ah. Oh, happy birthday pala kay Jonathan! Happy birthday to you! Salamat, tabasig mo ako. Ito sa kuya. Ayaw ka sa akin. Ano na yun? Sige po. Kuya, gamit ka na power, kuya. Ano ka na power ko? 2, 3. Power sa Sige, power, pasok pa. Yan. Sige. Huwag mo mabigat. Gamitin mo power mo. Yan, very good. Opo tayo. Doon ko na. Kailangan kasi natin itong babutayo siya para naman yung power niya. Ayos? Hindi ka na ilo? Yung ulo mo, kuya, huwag mong baba. Yan. Sakit? Sakit? Oo, kasi nga first time mo. Tumayo. Oo. Lakad, hindi pa muna. Oo, okay lang yan. Oo, lalakas din yan. Ay, hindi kami mahina. Ito malakas. Ito malakas. Dito ako kukuha ng power. Diba, isang pa, nakakatayo. So, gagamit ka dito, 70-30%. Dito ako kukuha ng power. Ha? Ito, alalayan mo lang. So, dito ka kukuha. Okay? Oh, sige, isa pa. Isa pa? Ito dapat ang malakas. Ito malakas, ha? Yang Oh. kaya mo, yang kuwanan mong power. Sisibok nga. Para makatayo. Sige, tayo. Tayo. Oh, ayan. Pa. Di pa? Dahan-dahan pa. Alalayan kita. Kakatin yan. Double stroke. Total double stroke. 1, 2, Push! 3. Ah! Gamitin mo yung ano mo, yung kanan pa. Kanan. Sige, tayo ka na may gate. Tayo. Diretso. Yan, stay body. O, tayo sa camera. Yan, o. Buhay mo. Ay, salamat sa Diyos. Good. O, upo ka, dandan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Danda mo po. Danda mo po. Yan. So, kasama sa ating program na ngay. Ma'am, kasama sa program natin yan. Ha? Yung ganyan setup natin. Para masaling yung ano niya. Tatayo ulo. Upo, tatayo upo. Lakas Wala ka. nakapapak siya eh. Ang galing yun. Gumagalaw yung tama. May power na po yan. Hmm. Tayo, ganun ka tayo. Yan. Lagi straight. Ayos ka lang? Kasi lagi siya nakayoko eh. Ayan. Kaya mo ng konti na piyasa ka eh. Opo. Sige, mami. Kape. Pumupogi kuya. Na? Maya. Oo, Pagka na... Punta! Magmerienda kami. Babalik ka ba nila? Niluluto mo daw. Niluluto ka. Kay, biko. Ang Yan. pang nantakan. Palabok. And pansit. Wah, Yan, mga yan. yan. Wow, papamerienda. Pag dalami ang Pag dalami ang Wapo, tas sige. Agad na kanibay. Nako, hindi nakuha ng zero si Karen. Kailangan makuha ng si Karen. Ayun. Oh. Bati mo asawa mo. Kaya tinasawa, bati mo naman. Masaya si kuya ngayon. Shy-type po ako eh. Siya, antay pa rito si Karen. Ayan. Okay lang ba? Again. Oh. O, Jazz sa Paris. Shout out. Panoorin mo to. Ayan, si tatay. Ang pogi ni tatay. O, siya na lang ha. Siya na lang, upo tayo ha. O, kaya pa ng power mo? Kaya pa. Panoorin mo to pag lumakad ka na. Ako ka sa akin. Kuya, ano na? Sige po. Oo. Ako sa akin tayo. 1, 2, 3. Wah! Push! Very good. Upo. Tayo. Push! Upo. Kahit ka para tayo. Push! Yan, very good. May parang na. Last one. Push tayo! Yan! Woo! Malakas ka na. Malakas na. Woo! Nakarami ka na ha. Oh. Magugulat na lang kung wala na siya sa higaan. Susunod, upo ka na. Pagbalik ka namin. Okay lang, nandiyan lagi si Karen. Ako, Babang ito, tayo. araw-araw ba ito? Sabado Sabi lang. lang ba ito? Siyempre, hindi naman mag-asawa. Alalay sa atin. Hindi pwede si nanay.
Doon yung balakang. Narinig. Patulog na din yung balakang mamaya. Gusto mo? Pak! Kaya ko. O, paano? Pahinga na. Higa, ano ka? Hindi Ba, pa ayaw. ayaw eh, pag-isa. Ganyan ka lang? Ayun nga. Hawak ka siya. dito. Tingnan mo ako siya. Pwede ba ganito? Apo, yan, yung Hawak ka. Nakawak. Kabila. Mhm. Hindi ba nakalagay? Opo, Palaya naka-attach po. Yan. Ganun yung kuno mo. Yan! Ang pwede sa camera. Oo, yan o. Dati hindi siya nakakatayo ng mata na. Apo, dati sandali lang. Basta nakaganyan siya. Kuya, yung balance mo, huwag mo ibigay ang katawan mo, labanan mo yung balance mo. labanan. Ang tawag dyan, balancing. Yan, huwag kang nagaganon. Diretso mo lang, gamitin mo to. Gamit ka ng mga kamay. Hawak sa kamay, hawak. Tapos yung ulo mo, huwag pinadiretso ng ulo. Yan! Pag may bisita ka, o. Kasi yung lotion na yun. Kasi yung lotion. Try ko Ayan na, ayan na. Try ko yung level niya para diretso na to. Para wala ito. Lotion. Exposure mo na lotion. Kasi ang lotion maganda po sa Opo. maganda po yung sa lotion. Para dito niya yung mabilo. Yung mga sinurito. Kaya ba lotion niya? Ay, hindi ko alam. Matagal-tagal na rin yan. Iba na amoy. Alam ba? Alam ba? Yan na lang. Meron pa ba yan na? Parang kami na. Ulog. Ada exposure natin ito. Iba amoy? Amoy. Meron mga amoy sabi niya. Baho, itong bango. Ako eh. Expired na. Nagalit yung next person Ay, natin. bakit? Pag namin sa mga Pero cake. Expired na yan. Expired na po yan. Matagal Healthy na ano eh. daw? Healthy Oh, lotion. sobrang healthy na. Expired na. Ito Yan, galing kay Karen yan. Ito. Meron pa Karen yan, no? Ano pa meron pa eh? Ito maganda-ganda to. Yan, mabango yan. Medyo original sa mga texture nito ha. O, exposure daw by Karen. Lotion. Oh, bango to ha. Oh. Oh, meron pa akong system to. Nakita ko, tubig ka sa ilalim. Alam pala ito, tigil. Opo. Ay, naku, pagka dadating yan, Oh. nagpapamasahe sa kanya si Mang Jing sa yan. paa. Yan, Sa ha? binti. Oh. Bango ah. Amoy papaya. Bawal magalit ha, kuya ha. Bawal ang magalit, bawal sinigaw ha. Bawal din ha, huwag mo. Simula ngayon, huwag ka nasisigaw. Kasi tataas yung dugo mo. Pag tumaas yung putok yan, paktay tayo. Sabi sa Bisaya, paktay diha. Yung kapabangan, mete habe. Oo. Kailangan relax, easy. Pag may kailangan ka, sabi mo, yung dang-dang salita lang, para yung dugo mo, dito taas, ha? O, ha? O, isa pa. Isa pa tayo. Kaya mo ba? Nakatakas siya. Ubus yung power ko nito, ah. Ubus yung power camping, ah. Balik. Pangitin. Dahil mo kayo, pangitin. Sige. Hawakan mo tayo, ha? Apo. Dito tayo. Kuya, ano mo? Sumali mo. Hawak ka. Ayaw mo na mag-jowa na yun. Ready? Kuya, lakas ang bawal loob mo ha. Gamitin mo yung kanan mo. Yung power mo sa legs mo ha. Ready, 1, 2, 3. Push! Huwag mo buka. Yan, yan, gamit. Good! Ginamit mo na. Good! Good job, good job. Gusto ko yan. Oh. Upo ngayon, dandang upo ka. Okay? Okay, isa pa. Push mo. Yung paa mo, push mo. Very good ha. Hindi ka masyadong nirapan. Very good. Okay, very good. Yan! That's it. Ayos ka na? Naku, baka biglang nawala yan. Naglakad na Pag mag-isa. nawala dyan, alam mo na, Sabi ko, September, gusto ko nakakatayo ka na eh. Ha? Target ka yan, September, nakakatayo ka na. So, yung program mo nag-jump. Dati, igalang hindi na. Hard na tayo, ha? Oo. Ang Ayos ba? galing mo, sweetheart. Ang galing mo Ang kay galing naman ni Lord talaga. Sabi na kanina. Gagaling ako? Sabi mo, gagaling ako. Laksa mo, gagaling ako. Guys, In Jesus' name. Yes! In Jesus. In Jesus' name. Oy! Di ba? Yun, gagaling. Pero yung tiyaw mo dapat lilit, ha? Sabi mo kay misis mo, huwag masyadong maraming kanin. Wow. Napakonti lang. Ay, kanin niya. Yeah. Huwag masyadong maraming. Sabaw at saka ano lang. Kailangan natin siyang pag-aangin para pag tumayo siya, Oo. kaya niya yung katawan niya. Mhm. Oh. Sabi ko, ano lang Ano? muna eh. Di ka pahiga?
Ganyan lang? Ah, ang galing mo ah. Andiyan ang mga ano mo. Andiyan ang mga tropa mo. Yan. Hawak ka. Dito. Yan, oh. Huwag yung ulo mo. Iginyan mo yung ulo mo. Sandal na yan. Oo, mahawak mo siya oh. Diba? Sandal. So, ito yung aming first time na sa port session namin. Upo tayo. Nag-try kami. Yun. Lubot niya ata. Nakaya niya. Ayan. Charge po. So guys, ito pong muli yung aming port session therapy kay Kuya Jaime Salak po. Ito, 71 na siya. 71. Siya po ay 71. Ayan po. So, kung napanood mo ito ngayon, pwede ka mag-scroll down from the beginning na nakahiga siya. Ngayon, tumatayo na. Diba? Susunod dyan, lalakad na. Lakad na. Ganun yan eh. Pag umupo tayo, lakad naman. Okay? So, maraming salamat po. Please, don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Modernong Monkey Pinto. Again, Boss Jonathan, happy birthday! Yan, happy birthday! Ayan, birthday na ngayon. Ate Nene, happy birthday. Tita Nene, happy birthday. Ka-birthday niya yung si Tita Nene. Sa father ko, birthday in heaven. Tay, happy birthday to in heaven. Birthday na ngayon. August 16. Ang daming ka-birthday ng ano mo, mister mo ha. August 16, tatlo sila. Oh. Ito na po yung sa lahat po ng mga kamag-anak po, mga anak, kapatid ni Kuya Jaime, especially sa kanyang mapagmahal na asawa. Yan to yung asawa. Ito yung asawa. Hindi nang iiwan. Sana all. O yan ha, lesson niya na lahat ng mga asawa, hindi mangiiwan sa hirap. Huwag po ginhawa lang. Kasi ito yung mag-asawa. Sa hirap at ginhawa. Ayan. Sabi nga sa Bible eh, ano yung mot mo? Walang makapag-walay, ano? Ano ba yun? Ano yung teacher? Walang... Wala. Ang pinagsama ng Diyos ay hindi pag-iwalay ng tao. Tama. Yes. Oo. Kaya pag hindi ka sure, huwag mo pakasal. Joke lang. Pakasal mo na pag sigurado ka na. Para hindi na kami mag-iwalay kasi baka nabigla ka lang. Ayan, kita mo si Kuya Jaime, mapilagpala dahil meron siyang asawang mapagmahal. So, pag galing mo, yung asawa naman ng Gisilda mo naman. Pag galing eh, siya naman bibigyan mo ng damit care. Oh! Happy si Kuya. Happy siya. Amen. Ano ba pangalan mo tayo? Midlet. Pati yung mga anak mo. Angie. Hello, Albert. Shout out. sa Mga anak niya. mo. Wag na po. Artista ka na. Panoorin mo to ha. Kuya, wag na. Mission lang yun. Lahat ng mga anak ko, shout out. Dami yun eh. Ang dami niya anak. Ano po mga anak kayo? Lahat na kayo. Mga kapatid ko, shout out. Ayan, lahat ng mga kamag-anak dyan, mga pamangkin. At sa lahat ng mga subscribers at patuloy po nanonood ng aming vlog ni Kuya Jaime. Shout out po sa nila. Ayan. Okay? Ayan. Yun, nakakaupo na siya ng matagal. Yan! Woo! Yay! Hindi nangangalay. Hindi na. Yung ginagawa natin ngayon, upo tayo. Naka-20 kasi